Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again and Day by Day Vlog. So, kung bago kayo sa channel na ito, please huwag niyong kalimutan ang mag-like, subscribe, and click the bell button para updated kayong lahat sa mga videos na mga gagawin namin ni Jane. So guys, si Ruby nandito na. After 10 years, she's still alive. So, she's doing her laundry now. So, I'm gonna show you. Hi everyone! Welcome to my channel! Inday Badiday Vlog! Kung bago kayo sa channel na ito, please huwag niyong kalimutan ang mag-like, subscribe, and click the bell button para updated kayong lahat sa mga videos na mga gagawin natin. So guys, here we go! Ruby is back! She's still alive! After 10 years, she's here now! Uy! Mag-hi ka muna sa mga viewers. Dali na. Hello. Uy, mga pante, ala. Humarap pa dito. Mag-hi ka muna. Hello. Hello. Ay, naglalaba siya guys kasi 10 years siyang nawala. After 10 years, she's back. I'm just kidding. Oh my God, now she's doing her laundry. She's tired from work. So, Jane is there. Hi, Jane. Are you tired? Yeah, I'm sleepy. You're sleepy? Ano na ito? Ba't nandyan na yung mga panty umakyat sa gate? Ayan na guys, yung mga panty guys, umakyat na sa gate guys. Sa sobrang dami na nakasampay, ay ito pa. Ang dami. Kaya pinaakyat niya na lang dyan sa gate. O, kakaiba, di ba? Ang talino. Di ba? So guys, I need to stop this video. Please don't forget to like, subscribe, and click the bell button. Thank you so much guys sa lahat ng mga nagsusubscribe sa channel namin. And I have 800 plus subscribers, almost to 900. Thank you so much guys. Until on my next vlog later, Jane and I will do something. I don't know if Ruby will join us. So later guys, I'm going to update you. Bye bye guys. Thank you for watching. Bye.